Welcome to the eAgro Farmers Assistance Program. Magandang araw po sa ating lahat. Muli, mabuhay at welcome po sa eAgro, ang kabalikat ng bawat magsasaka sa pagpunla ng progreso. Ang taong nauhulog na nagbibigay buhay ay taong mapagbigay. Yun po ang ginagawa ng ating mga magsasaka sa bawat pagyuko nila at pagtatanim. Yumuyuko, nahihirapan, para bagang namamatay, pinagpapawisan, nahihirapan, sumasakit ang likod. Pero nakapagbibigay buhay dahil marami sa ating mga mamamayan ang merong maihahain dahil sa hirap na kanilang ginagawa sa kanilang trabaho. Kudos to our mayor for having this application for the farmers of Bayambang. Napakapalad po ninyo dahil ito'y isang intervention ng local government unit na nagpapakita lamang ang kanyang suporta sa ating mga magsasaka. Marami pong mga programa ng bawat local government unit, pero ito pa lang ang nakikita ko na magpapakita ng isang local government unit ay empowered. Ine-empower din niya ang kanyang mga farmers and fisherfolk. So, a never-ending congratulations, Mayor, mula sa Department of Agriculture. Dahil po sa bagong programa na ito ni Apo Mayor Kembao, sisiguraduhin po natin na lahat po ng nakapasok po sa eAgro system ay hindi po fake news. Tandaan po natin, hindi po fake news. So dahil sabi mo napakaganda, gusto niyo po bang magparehistro sa eAgro? Oo naman po, sir. Excited na po ako. Dahil excited ka dyan, sige, umpisa na natin. So, napakaganda po. Sa totoo lang, excited po ako. Sana po mahiram ito at ipahiram ni Mayor Cesar Quiambao at ni Mr. Yulo sa 5th District of Pangasinan. Pero mas excited na yata akong maging gobernador kung meron pong mga ganitong klaseng programa. Pag meron pong ganitong tool and application, pag humarap tayo sa magsasaka, hindi po broken and empty promises ang pwedeng sabihin ng isang mamumuno sa lalawigan. Dahil alam natin kung ano po ang problema, alam natin kung ano ang solusyon, kaya alam din natin kung ano ang sasabihin natin at dapat na gawin ng ating gobyerno para sa magsasaka. So maraming salamat po, Mayor Cesar Quiambao. Maraming salamat, Mr. George Yulo, dahil nagkaroon po tayo ng ganitong sandata upang ma-empower po at matulungan ang ating mga magsasaka. Para sa karamihan sa inyo, hindi na po bago ang makarinig ng isa pang programa na magsusulong sa kaunlaran. Sa 6 na taon na pamumuno ng ating mahal na Mayor Quiambao, kitang-kita naman po ang iba't ibang proyekto na nauukol sa mga magsasaka. And me as a friend, a supporter, a partner, actually I'm a disciple of the Mayor and an adopted son of Bayambang.
I was attracted by his dedication, his passion, his sincere mission to alleviate the living standards of Bayambang. Kitang-kita ko po yon at ako po'y nabighani. Unang-una, gusto kong malaman nyo na ang programang ito ay na-conceptualize namin nung kami o Bayambang ay nakumbina para sumali sa isang paligsahan o sumali sa tinatawag nating Bloomberg Global Mayor's Challenge ng 2021 New York City. Ito po ay isang programa ng foundation ni Mayor Bloomberg na kailangan magkakaroon ang programa ay dapat magkaroon ng impact sa kabuhayan ng mga constituents ng mga mayors. Kaya nung kami ay nag-meeting ng ating team sa paggawa ng programang ito, marami po kaming gustong isali. Kasi kung titignan natin, yung mga karamihan nanalo ng mga previous years ng Global Challenge ay puro digital program ang kanilang sinasali. Kaya pinag-aralan namin ang problema ng Bayambang at nakita ko rito na kailangan tutukan natin ang mga magsasaka. Dahil sa ating revolusyon laban sa kahirapan, agrikultura ang center of focus ng ating programa. Bakit? Kasi ang mga magsasaka, kung titignan natin, katulad ng sinabi ni Mr. Yulo, umaasa ang 30,000 mahigit na kapamilya ng ating mga magsasaka. At nakakalungkot, ang average income po sa isang hektarya ay 3,000 piso lamang isang buwan. Kaya dito, kailangan ng sektor ng agrikultura na tulungan sila. Kaya napag-isipan namin sa aming analysis kung ano isasali namin. Sinali namin ang economic system, yung ekonomiya ng agrikultura na sangkot ang kabuhayan ng mga magsasaka. Ang mga magsasaka hindi kaila sa atin ng sistema, yung economic system nila ay nag-uumpisa sa pangungutang. Mangungutang ang ating mga magsasaka at sila'y magtatanim. Pagkatapos magtanim, mag-aantay, wala nang ginagawa, mag-aantay lamang panahon ng pag-aani. Pagkatapos mang-ani, ibibenta yung kanilang produkto sa murang halaga dahil sila ay nakautang sa mga iba't ibang traders. Babayad utang, pagkabayad ng utang, mangungutang muli, tanim, ani, bayad utang, utang. So yun ang economic cycle ng ating mga magsasaka. Kaya hangarin natin ng LGU Bayambang ang pag-aalis sa ating mga magsaka. Maalis sila sa cycle na pangungutang ng mataas na interest. Kaya naisipan namin ang e-agro system. Ang e-agro economic system ay may 4 na components. May portal para sa pangungutang. Sabi ko nga kanina, magkakaroon ng ATM card, kaya lahat pwede ng online transactions ang ating mga magsasaka. Pwede na silang mamili, mag-shopping sa pamamagitan ng kanilang ATM cards. At mayroong portal ito na tinatawag kong knowledge portal na lahat ng frequently asked questions tungkol sa problema sa pagsasaka ay nasasagot sa pamamagitan ng teknolohiya. Kaya sana lahat ng magsasaka, alam ko, umpisa pa lamang ito,
kailangan sumama tayo sa bagong generasyon, ang ating digital world. Puro high-tech technology na po ang namamaypay sa ating ekonomiya. Kaya hindi ko na po tatagalan. Maraming salamat sa ating partners na nag-develop ng sistema, ang OneDoc Corporation, pinangungunuhan ni Mr. George Yulo. So sana mga magsasaka, tangkilikin natin. Malaking tulong ito para sa inyo at sana magtagumpay ang sistemang ito para palalawakin pa natin hindi lang sa probinsya ng Pangasinan kung pwede sa buong mundo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyong mga pagdalo.